Magandang araw mga besh, nandito na ang Alphabet Worksheets. Ito ay may 4 na section. Una, pwede ka magkulay. Pangalawa, mayroon din trace and write. Pangatlo, find and circle. At panghuli, beginning sound. Pwedeng-pwede tayo mag-customize ng cover at pwede ilagay natin ang picture ng anak natin, mga besh. 100% educational at pinag-isipan ang paggawa. Bigyan natin ng magandang libangan ang mga anak natin, mga besh. Hindi lang sila naglalaro at natuto pa sila. Ano pa hinihintay nyo, mga besh? PM na agad ang DivineJazz Photobooth for more info. Gawa ito sa photo paper, high-quality materials. Ito magandang iregalo para sa mga bata. Visit www.DivineJazz.com for more info.